Hello everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jared. So mga kaibigan, kung di nyo pa po nagagawa, please click subscribe po sa ating YouTube channel. Dito po sa YouTube, syempre YouTube channel nga eh. Please subscribe po sa ating YouTube channel. At meron din po tayong Facebook page. Pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page. Pangalan po niyan pareho ay Coach Jared, para simpleng-simple. Wala nang drama-drama. Bago tayo magpatuloy mga kaibigan, tayo po muna ay magsha-shoutout sa ating mga kaibigan dyan sa Sendwave. Okay. So, si Sendwave po mga kaibigan ay isang mobile app na kung saan mga kaibigan ay pwede kayong magpadala ng inyong mga remittances online. Napakadali mga kaibigan at wala pang fees. Ang tibay niyan. So, ang gagawin nyo lang mga kaibigan ay punta kayo sa inyong mga telepono. Okay, hanapin nyo si Sendwave sa Apple App Store or sa Google Play. Download. Mas madali, i-ano nyo na ito, i-QR code nyo yan. May QR code dyan. Download nyo at mag-register at pwede na kayo magpadala sa GCash, Cash Pickup, iba't ibang bangko sa Pilipinas. At kung gagamitin nyo po ang aking promo code, ayan, kung gagamitin nyo po ang aking promo code na Coach Jared, ay pwede po kayong makakuha ng $10 free credit. Okay, so ayan mga kaibigan, kung kayo po ay nakabase sa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, and Ireland ay mag-download na po kayo ng Sendwave at download kayo ng Sendwave and then padala na kayo sa mga minamahal sa buhay. Share nyo rin sa mga kaibigan, sa mga kasama nyong mga OFWs para marami tayo makagamit at makinabang dun sa $10 free credit. Okay, so kita-kita po tayo mga friends. Kita-kita agad. Joke. So, ayan mga kaibigan, gamit na kayo ng Sendwave. Ito yung balita kahapon. Ayan. May the best man win. Chismis ni Politego. Siyempre si Politego, abante to eh. Abante may-ari nito eh. So, chismax to. May the best man win. Mike Toledo, Gilbert Remulla, Cesar Chavez, eyed as new press secretary. Ayan na. Ito yung bata ni Mon Tulfo. Yan si Mike Toledo. Yan! Yung puging-pugi si Mon Tulfo. Puging-pugi siya dyan. Si Gilbert Remulla. Yan. Si Gilbert Remulla. Cesar Chavez. Na currently DOTR secretary if I'm not mistaken. I think. So, October 4 po itong balita. Three-way race for the post of press secretary is reportedly emerging following the resignation of Abogado Trixie Cruz-Angeles from the Plum Post. Sabi Politico, learned from the former President Joseph Estrada's press secretary, Mike Toledo, former broadcaster Gilbert Remulla, and transportation undersecretary Cesar Chavez are said to be shortlisted for the position of press secretary. Yusek pala, Yusek. Sorry na agad. Toledo's name was floated by Philippine Star columnist Mon Tulfo when rumors of Cruz-Angeles' resignation surfaced in September. Tapos, he is currently the head of government relations and public affairs of Manny V. Pangilinan, a Metro Pacific Investments. Okay. Kaya pala close si Toledo at si Mon Tulfo. Dahil siya ang head ng PR, GRPA, ng MPIC, Metro Pacific Investments. Kasi may-ari ng Pacific, First Pacific, is si Manny Pangilinan, di ba? Ang may-ari ng Philippine Star, si First Pacific din. Remulla, meanwhile, is the brother of Justice Secretary Jesus Crispin Boyring Remulla and a member of the prominent clan, of course. And Chavez was a veteran broadcast journalist and station manager of DZRH before he was tapped to join the DOTR as undersecretary. He also served as the chief of staff of former Manila Mayor Isko Moreno. Hapon, balita rin mga kaibigan na inalok. Inalok mga kaibigan na inoffer na maging press secretary si Direk Paul Soriano. Okay, si Direk Paul. Okay. Well, wait. bago natin pag-usapan itong mga ano na to, kasi mga kaibigan, gusto ko pong bigyan tayo ng tamang perspektibo sa kung ano po ba ang magiging trabaho ng isang press secretary. Ngayon, mga kaibigan, i-apply ko yung yung profession ko for the past 13 plus, hindi lang pala 12 years. Kailan ba ako nag-start sa HR? 2007? Tagal-tagal na pala, mga 15 years, 16 years, 15 years or less. Hindi. 2022 na eh. Basta ganun, mahina ako sa math. So mga ganun. 2007 ako nag-start. So I've been doing HR, etc., etc. Yun lang yung buong career ko. Yun lang yung buong career ko. Human resources lang. At wala akong ginawa kung hindi mag-interview, gumawa ng mga job description, mga job order. Yan. Wala akong ibang ginawa kundi yan. Yan, not yan lang. Simula nung nag-HR ako. Mag-train ng mga tao. Oh, yan. Yan ang trabaho ko for 15 years. Kasi, yan. Sabi ni Ami Perez, yan. 15 years daw. For 15 years. Yan ang ginawa ko. Wala ibang ginawa. Pero meron din akong, mga ginawa mga technical. Yung mga hindi nakikita ng tao. Kasi pag iniisip ng mga tao, HR. Ah, wala. Taga-interview lang yan. Hindi. Hindi lang yun ang ginagawa ko, mga kaibigan. Ako din yung gumagawa ng mga job description mismo. Yung proseso nun, competency development, di ba? Hindi nyo alam yun eh. Iba sa inyo, hindi nyo alam. Hindi nyo alam yun. Kapag wala kang experience HR, hindi nyo malalaman. Competency assessment, ayan, di ba? Gagawa ng competency matrix, mga ganun. Komplikado. Ang hirap i-explain dito. But, so, igagamitin natin yung skills na natutunan natin sa HR para alamin natin kung sino ba ang pinaka-fit dito sa sa trabaho ng press secretary. So, ito po ang website ng OPS, Office of the Press Secretary. Ito po yung mandato, vision, mission. Ito na lang, diretso tayo sa functions. Kasi ito yung mga kailangan niyang gawin pang-araw-araw niyang buhay. Yan. Pronounce on behalf of the President matters pertaining to his actions, policies, programs, official activities, and accomplishments. So, siya yung magsasalita sa on behalf of the President sa mga detalye ng kanyang mga aksyon, polisiya, programa, mga aktibidades, at kanyang mga natapos or na-accomplish. Develop and implement necessary guidelines and mechanisms pertaining to the delivery and dissemination of information on policies, programs, official activities. So mga kaibigan, ito pong pangalawa ay policy making, tsaka policy at tsaka paggawa ng mechanisms. So, policy na nga yan eh. Policy making to. So kung yung una, siya yung, kasi ang alam natin yung nagsasalita lang eh, yung ginagawa ni press secretary na nagsasalita lang, yun lang yung nakikita natin. Pero may trabaho pa po yun sa back end, sa likod. Yung nakikita po natin ay resulta ng paggawa ng iba't ibang mga programa, mga guidelines at mekanismo para malaman natin kung paano maikakalat ang mga ginagawa ng Pangulo. So for example, ano ang halimbawa ng isang mekanismo na ginagamit ng press secretary? Sa ngayon, makita nyo, di ba, merong Facebook page. Sariling Facebook page ang Office of the Press Secretary. Kasama po yan dyan. At sa paggawa po ng Facebook page, mga kaibigan, may guidelines po yun. Ayan, no? Siya po ang gumagawa ng guidelines na yun. Yan. Siya rin na nag-i-implement ng guidelines na yan. So kung paano natin nakikita ang ginagawa ng Pangulo, siya po ang gumagawa nun. Yan. Develop and implement necessary guidelines. So, mapa-TV, mapa-radyo, mapa-social media, lahat-lahat si Press Secretary ang mag-iisip kung paano niya papaikutin lahat ng mga plataforma na pwede niyang gamitin para maikalat ang impormasyon tungkol sa mga polisiya, programa, aktibidades at achievements ng ating Pangulo. At hindi lang po sa Pangulo, the whole executive branch, ibig sabihin, hindi lang po siya hype man ng presidente. Hype man din daw po siya ng buong ehekutibo. Nako, napakarami yan. Ang daming ahensya niyan, mga kaibigan. Napakahirap niyan. Buti sana kung ano kung hype man ka lang ng ng executive ng presidente, kaso hindi. Buong executive branch. Napakahirap na trabaho niyan, mga kaibigan. Ilang ahensya yan. Ilang ahensya yan, mga kaibigan. Meron pa nga tayong mga ahensyang hindi alam Alam niyo po ba sa DENR, ang daming ahensya niyan? O, ito na lang. Halimbawa, DOJ. Sa ilalim ng DOJ, may NBI. O, kasama rin niya i-build up ang NBI, ganun. Sa ating DILG, ano pa po ang mga kasama dyan? BJMP. What else? BJMP, PNP. Tsaka BFP, Bureau of Fire Protection. Oh. Pati yun, iha-hype mo. Pati yun, iha-hype mo, mga kaibigan. Ang dami yan. Kala nyo ba? Simple lang yan. Yung nakikita po natin na ginagawa ni Sec Trixie. Ano lang yun? That's only the tip of the iceberg. Kung baga, tinatawag nilang Yun lang po yung alam natin. Pero, mas marami pa pong ginagawa yan sa ilalim. Yeah, I know, BUCOR is under DOJ, but I said BJMP, under DILG. Okay, magkaiba po yan wag po kayong malito. Ang BUCOR po is Bureau of Corrections, under po yan ng DOJ. Hiwalay po yan na ahensya sa BJMP, Bureau of Jail Management and Penology. Magkaiba pa po yan. Oh, see? Dito pa lang. Kaya ayan. So, medyo mahirap yung trabaho Coordinate the crafting, formulation, development, and enhancement of the messaging system under the OP and the executive branch. Ayun, talagang hirap. So, hindi ka lang gagamit ng mga plataforma. Radyo, TV, social media, etc. Dyaryo, etc. etc. Pero ikaw din ang mag-i-improve ng messaging. Okay. Ikaw din ang mag-i-improve ng messaging. So in short, ikaw rin ang gagawa ng mga kailangang i-broadcast. Supervise and coordinate with the agencies and GOCCs, pati GOCCs, attached to the OPS for purposes of further strengthening the system of information delivery to the public. Grabe to, ang laki nito. So hindi mo lang pala hawak, pati Office of the President. Hindi lang hawak, pati mga ahensya, pati mga GOCC. Land Bank. Diba? Diba? Isa yan, si Land Bank. GOCC yan. SSS. GSIS. PhilHealth. Yan, mga GOCCs. Establish and maintain rapport with private media and other similar entities and stakeholders. And perform such other functions of the OP as the OP may assign from time to time. Mga kaibigan, hindi po simple ang trabaho ng OP. OPS pala. Office of the Press Secretary. Hindi po siya simple. Hindi po basta-bastang tao ang pwede umupo dito. Nakita naman natin, di ba? Tayo na yung nakakita doon sa trabaho ng Office of the Press Secretary. Ngayon, base dito, sa anyang mga dapat gawin, anong klaseng tao ang kailangan umupo dyan? Meron daw tayong apat na kandidato. Si Mike Toledo, Gilbert Remulla, Cesar Chavez, at Paul Soriano. Okay. By the way, mga kaibigan, fino-float pa lang to hindi pa ito final. Hindi nga natin alam kung nag-file ba to ng application form sa Malacanang Tanungin niyo yung isa, baka alam niya. Yun, baka alam niya. So, yan. So, umpisa natin yung Gilbert Remulla. Si Gilbert Remulla, mga kaibigan, ay ba't di siya mababa? Loko tong balitang bayan, ha? Si Gilbert Remulla, mga kaibigan, currently is a member ng PAGCOR. Kasama siya sa board. Board member siya ng PAGCOR. Currently. So nagtalaga si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ng mga bagong opisyal sa Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. Kabilang dito ang dating mamamahayag at Cavite Congressman na si Gilbert Remulla. Kabilang si Remulla sa mga bagong board of directors ng PAGCOR kasama sina Francis Democrito Concordia at Jose Maria Ortega. So yan. Ano lang to, August 23. Ayan, August 23. So, si Alejandro Tengkong, bagong chairman and CEO ng korporasyon, kapalit ni Andre Domingo, magsisilbi namang COO si Juanito Sanyosa Jr. Pero tingnan natin yung background ni Gilbert Remulla. Okay. 1970, pinanganak si Gilbert Remulla. 1993, after obtaining a degree in broadcast communications, Remulla joined ABS-CBN as part of its news team. Remulla started as a production assistant and then became a reporter and a regular in the morning and evening news. And then, so tapos siya ng broadcast communication noong 1993. 1997, nag-aral siya abroad, MA International Affairs with concentration in international media and communications at Columbia University in New York City. Big time. Columbia? Wow! Wow! Big time! Pero seryoso mga kaibigan, big time talaga yan. Columbia yan eh. Ivy League school yan eh. Mahal yan. Mahal! Grado mahal. Pero nag-MA na siya. So may master's degree. Okay. Wag na natin pansinin yung mga tungkol sa chika-chika. Wag na yan. Personal yan. Wag na yan. Ano lang. Gilbert successfully ran in 2001. Gilbert successfully ran in congressional elections of May 2001 against his veteran rivals, joining fellow ABS-CBN co-anchor Ted Failon of Leyte, being one of the youngest members of Congress in the Philippines. The time he has spent in office has been marked by comments about his relative youth in comparison to majority of the Congress members. Okay. Ano ang kanyang legislative portfolio? Ibig sabihin, ano yung mga batas na kanyang naipasa? Dangerous Drugs Act of 2002. So ito siguro yung mga amendments sa Dangerous Drugs Act. Republic Act 9287, increasing penalty of the illegal numbers game. Increasing the penalty for the illegal numbers game. Ano yun, wetting? Illegal numbers game. Baka wetting, no? Hindi ko alam yung illegal numbers game eh. Baka wetting. At present, he has a number of bills which are pending in Congress. Ito yung mga pending na sa Congress, no? Noong 2001. Abolition of SK and replacing it with a youth representative. This makes sense. Ba't hindi na balita to? Ba't hindi na balita to? This is a good idea. Wait! This is a good idea. Abolish na yung SK. Tapos pumili na lang din ng parang youth representative, no? Parang per region. Member of the Congress ka na lang. Tanggalin na si Kabataan Party List. Tanggalin na si Kabataan Party List. So youth representative ka na lang. So lahat ng lahat ng mga legislative districts merong isang youth congressman. Parang ganun siguro ibig sabihin niya, no? House Bill 2452, which seeks to lower the cost of cell phone usage. Ay, okay to. Ba't hindi natuloy yan? Ba't hindi natuloy to? Ba't hindi natuloy to? Pagbaba ng ng gasto sa cellphone. Alam na this. Oligarchs, naglalabi sa Kongreso, wag ipasa, ganyan. House Bill 5310, which aims at minimizing the use of plastic bags and plastic utensils that damage the environment. O, see? Dati pa pala tayo merong ano eh. Dati pa pala tayo merong Green Bill. Ibig sabihin, mga batas na panukalang batas na naisinusulong para sa ating kalikasan. Eh, wala. Hindi ano, hindi siya pinasa ng Kongreso noong 2001 or nung kongresista si Gilbert Remulla. Mm-hmm. Tumakbo siyang senador 2008, senador ulit noong 2010 under Nacionalista. Ah, Nacionalista pala siya, NP. This time in the 7th district, in 2013 he's running again for congressman 7th district dahil si Boying, si Kong Boying ngayon ay tumakbo naman for mayor of Tagaytay under Nacionalista Party. Anyway, so yan. Yan ang kay ano. Yan ang kay Gilbert Remulla. Ano ang kanyang mga experience na related sa pagiging press secretary? Nung nagtrabaho siya na reporter at itong kanyang ano, kanyang master's degree. Yan yung master's degree. Alin pa? Yung kanyang experience sa Kongreso, mga kaibigan. This is a strong qualification. Bakit? Kasi kung titingnan nyo dito, marami po sa trabaho ng press secretary ay kailangan ng paggawa ng mga polisiya. Yan, paggawa ng polisiya. Policy making and development, mga kaibigan. Yan yung pinaka, yan ang mahirap na trabaho sa totoo lang. Gumawa ng policy. Yes ko? Gumawa kami dati ng HR manual. Human resource lang yan, ha, manual. Mga employee-employee manual, ganun. Diyos ko, napakatagal. 1 taon namin ginawa. Eh, lalo pa ito. Mas komplikado to. So, yan po kay Gilbert Remulla. Okay. Saan na to? Paul Soriano. Yan, tahan si Paul Soriano. Huwag natin puntahan si Mon, yung ano, bata ni Mon Tulfo kasi, huwag na. Kasi, alam naman natin, chismis lang yun eh. But anyway, ito, press secretary kay Paul Soriano. Nabalita ito kahapon. Bio. Ano ang kanyang what do you call this? Credentials sa pagiging ano, sa pagiging posibleng press secretary. Uy, si Norman Mangusi, no? May bio. Bakit? Okay, wag na yan, wag na yan. Wag na yan biography. Doon tayo sa kanyang professional credentials. Ayan, career. The filmmaker started his career in the Philippines in 2007. Tagal na pala siyang filmmaker. Other people think that his journey entering the industry was comfortable, blah, blah, blah. Okay. Sa advertising siya. Advertising. Yan. Ah, puro PR to. Advertising, puro public relations yan. Kailangan dyan, magaling kang makisama. His first television ad was a fast food chain, Jollibee. Okay? And then, nagpatuloy siya sa paggawa ng film and production. 1017P, it was Paul Soriano's company that believes in creating groundbreaking films that can be shown not only in the Philippines but all over the world. So, ano talaga siya, no? Film talaga. Film ang kanyang ano, hilig. Film ang kanyang hilig. Okay. Puro movies na to since 2012. Since 2008 pala. Ito ang kanyang ano, filmography. Huwag na yan kay Tony Gonzaga. Kasi ano yan. Okay. So ano naman ang kayang mapunuan dito, no? Kayang gawin ni what do you call this? Ni Paul Soriano, no, sa pagiging press secretary. By the way, mga kaibigan, ha, let me first premise this. This is my opinion. This is my opinion. Ano po ang magiging problema dito? Hindi, wait. Mamaya yung problema. Ano yung kaya niyang gawin dito sa functions? Halimbawa lang. Dito, sa coordinate, the crafting, formulation, development, ito. Ayan, isa yan. Pronouncement, kaya niya yan, sigurado. Kasi Magaling naman sila magsalita eh. Lahat sila magaling magsalita. Ito. Ito. Establish and maintain rapport with private media. So, that's one of the tasks. So, let's see kung papasa ba si Paul Soriano. Pero ang isa sa pinakamalaking balakin niya, di ba mga kaibigan, Perlatan, I am flattered by that suggestion, pero no, I will not want to work in Malacanang in any way, shape, or form. Tutulong na lang po ako sa administrasyon, pero wag na po akong magtrabaho sa loob. Ayoko po. But I'm flattered. Thank you very much. Di ba po si, I think it's common knowledge, mga kaibigan, na si Direk Paul ay pamangkin. Tama ba? Pamangkin ni First Lady. Yan. So that means, kung pamangkin siya, that is, kapatid is second degree. Ano, kapatid is first degree. Second degree. Second degree of consanguinity. Sa atin pong constitution, the President, Vice President, and members of the Cabinet, their deputies or assistants shall not, unless otherwise provided by the Constitution, hold any other office employment during their tenure. Ito yung sa Section 13. Pero, ito yung matindi. The spouse and relatives by consanguinity or affinity within the fourth civil degree of the President shall not, during his tenure, be appointed as members of the constitutional commissions or the office of the ombudsman or as secretaries, USEC, chairman of heads, bureaus, or offices, including GOCCs and their subsidiaries. Yun. So, yan po ang pinakamalaking balakid ni Direk Paul Soriano. Direk Daryl agad na nasa utak. Kasi siya yung lagi kong kausap. Shoutout Direk Daryl! Shoutout sa'yo! Anyway. So, yun. So, hindi pwede. Hindi pwede. Cannot be. This is our constitution, mga kaibigan. Official Gazette to. Ayan, Official Gazette. This is our constitution. Hindi siya pwedeng i-appoint kung nasa ano siya, nasa up to the fourth civil degree. So, ibig sabihin, kung pamangkin siya, yung kapatid, syempre, from the president eh. First degree is si FL. Second degree is yung kapatid. Third degree is yung pamangkin. Fourth degree is yung apo. Yung mga anak ni Paul Soriano, hindi rin naman ma-appoint yun. Nambabata pa nun. So hanggang 5th degree, sa mga anak na lang nung apo ni FL. Yun, doon na lang. Kaso wala pa yung mga yun. Hindi pa pinapanganak. So yan. So malabo, yun po ang pinakamalaking balakid kay Paul Soriano, mga kaibigan, ang konstitusyon. Yan. So, immediately, wala na yan. That's matik, wala na yan. Constitution yan, mga kaibigan. Ano yan, mabigat ang constitution. Saligang batas natin yan. So, Cesar Chavez, inoferan daw siya. Or tinanong pala, hindi pa ano, na ano pa lang. Kumbaga naibulong pa lang. Naibulong. Transportation USEC for Railway, Cesar Chavez on Wednesday said he was aware that he was among those being considered to assume the post of press secretary, noting that he was still thinking about it. So sabi, I was informed that I was being considered for the position. Yes, I was informed. He told ABS-CBN News Head Start when asked if he was offered to serve as press secretary. I'm even surprised to be included in the list. There are more qualified, highly qualified people for that position. I expressed no interest in that position, sinabi niya. Okay. Ano po ba ang history ni Cesar Chavez? Ito naman sa kanya. Siya po is a Filipino broadcast journalist dahil siya nga po ay CEO ba ng ano? Ng dating CEO ng ano, DZRH. And government official is currently serving as USEC. In the election campaign for the 2022 elections, Cesar Chavez was the chief of staff of presidential candidate Isko Moreno before he resigned in August of 2021. So hindi siya umabot doon sa ano, pagka sa election fever. Yan, kasi October 'yun, October nag-start 'yun eh. So dati siyang chairman ng NYC, National Youth Commission, in-appoint siya ni Joseph Estrada. GM ng planning ng MMDA, assistant GM. Deputy administrator ng LRT, Arroyo administration. 2018-2019, BCDA naman siya. Tapos chief of staff ni Isko. Walang impormasyon sa kanya. Education, sa family, wala. Puro ano to, puro career. Well, as far as being yung kaalaman ba sa industriya is concerned, dahil hinawakan niya ang DZRH, so alam niya paikot-ikutin yan. So pasok na to. Yan. To. Nag-work din siya sa BCDA, so malamang may experience din siya sa supervising and coordinating. So yan. Pwede. Lahat naman to. Actually, sa kanilang tatlo, sa kanilang apat, mga kaibigan, hindi ko na tinignan yung kay Mike Toledo eh. Pero maraming chismis na ano, nagpaparinig si Toledo ngayon na lagi siyang kasama, etc. etc. Nakakatawa lang na nung si Toledo yung nandyan, pero nung kampanya, si Toledo na kay Lenny. It's weird. So weird. Pero malabo. Ewan ko, di natin alam. Iba naman kasi yung kasama sa na-appoint. So mga kaibigan, as far as sa lahat ng na-float na pangalan is concerned, huwag natin consider si Toledo. Si ano na lang, si Direk Paul, si Gilbert, si Kong Gilbert, tsaka si Cesar Chavez. Sa kanilang tatlo, ang pinaka-qualified talaga. This is just me. Ako lang to ha. Actually, yung dalawa. Si Gilbert tsaka si Cesar Chavez. Yan. Yung dalawa. Si Paul Soriano, I think, and again, this is just my personal opinion. Pwede naman ako magkamali. Hindi naman ako yung mag-a-appoint. Pero this is just my opinion. Para lang malinaw. Si Direk Paul, kung tatanggalin natin, let's say hindi siya kamag-anak ni FL, no? By virtue of his credentials, kaya niyang gawin itong lahat ng functions ng ng press secretary. Siguro Sam, kaya niyang gawin. Siguro ito sigurado kayang-kaya niya yan. Establish and maintain rapport. Nag-advertising agency siya eh. Kayang-kaya niya yan. Tapos siguro ito coordinating, the crafting formulation, ayan, kayang-kaya niya yan. Pero mahihirapan siya dito sa pagdevelopment ng guidelines, polisiya, tsaka policy development, which I think is the nitty-gritty. Ito yung araw-araw na trabaho ng press secretary. Itong develop and implement necessary guidelines. Lahat sila mga kaibigan, kaya nilang gawin to. Napakadali niyan. Kaya nilang kumarap sa media. Kaya nila yan. Pero yung mga mahihirap na trabaho, ayan, mahirap yan eh. By experience, mahirap to. Nagawa ko na to eh. Matagal yan, tsaka mahirap yan. Tapos, mahirap din to. Actually, hanggang dito, mahirap yan. Yung apat na yan. Ayun, ito yung mabigat na trabaho talaga diyan. So hindi lang po ang qualification po dito, hindi lang kesyo may experience ka sa media or whatever, hindi lang po 'yun dapat na kino-consider dito. May iba't ibang skills po na kailangang pag-aralan pa dito. 'Di ba? Yung katulad niyan, foresight, policy development, etc., etc. Coordination. Nahirap yan eh. Hindi madaling trabaho to eh. Hindi madaling trabaho to. Ngayon, ang isa pang balakin niya kay Paul Soriano is yung kanyang pagiging relative ni FL. Yun. Pero kahit tanggalin mo yun, mga kaibigan, hindi siya pasok na pasok. Ako, personally, it's still up to the president. Siya naman ang magtatrabaho dun. Personally, and this is dahil lamang ito, mga kaibigan. Itong opinion kong ito ay dahil more political than anything. Political ito, mga kaibigan. Wala akong nagbabayad sa akin na sabihin to. Pero this is more political than anything. Bakit political? Kasi mas pipiliin ko na lang si Gilbert Remulla. Bakit? Kasi siya po ay miyembro ng nasyonalista. Yun po ibig kong sabihin. Ibig ko lang sabihin, mga kaibigan, kaalyado na siya. Yun lang ang ano ko dyan. Kung bakit ko pinili si Gilbert Remulla. Kaalyado na siya eh. Ako lang yun. That's just me. That's just me. Pero, kung ano, kung qualification din lang naman, kung qualification, pareho sila ni Cesar Chavez, sa totoo lang. Kung qualification lang. Pareho sila ni Cesar Chavez. Kung sa pagiging, ano, kaya kasabi ko sa inyo political eh. Kasi, kaya mas medyo may baling ako kay ano, kay Gilbert, kay Kong Gilbert, is dahil miyembro siya ng Nacionalista Party at lakas CMD. Well, nationalista. So, kaalyado na siya. Kaalyado na siya. Yun lang yung ano ko doon. Yun lang yung defining, yun yung naghiwalay sa kanilang dalawa ni Cesar Chavez. Yun lang yung naghiwalay sa kanila. Okay lang yun. But again, mga kaibigan, si Presidente Bongbong Marcos pa rin naman ang pipili. So, whoever he thinks is the right fit, yung tamang tao, para dito sa trabahong gagawin. Eh, ayun. Siya po ang mamimili dyan. Siya po ang mamimili. And like always, pagkakatiwalaan po natin ang desisyon ng ating Pangulo. Dahil Marcos po ang binoto ko sa balota nitong 2022 national elections. Ang sinidan kong pangalan na pinakaingat-ingatan ko pa na walang lalampas para mavalid ay ang pangalang Bongbong Marcos. Number 7 sa balota. Yun. Yun, mga kaibigan. Pagkakatiwalaan ko ang desisyon ni President Bongbong Marcos. Pero syempre, sige. Syempre tayo. Titignan pa rin natin, magko-comment tayo. Hindi naman tayo tatanga-tanga na lahat ng gawin ni presidente okay na yan, tiwala lang. Hindi. Kasi may sarili naman tayong utak. So, pag may tayo nakita hindi okay, sasabihan sa kanya, Mr. President, baka naman, di ba? Wala, ganun lang, mga kaibigan. Ayan. Attorney Karen Jimeno for Press Secretary. Alam nyo, mga kaibigan, kaibigan po natin si Attorney Karen. We're good friends. Well, we're friends. Hindi pala good friends. We're friends. But, being a press secretary involves a lot of work. And being a new mom, baka hindi siya pumayag. New mom siya eh. So, well, it's still up to the president, di ba? Walang problema. Kung piliin niya si Attorney Karen, wala problema. Congratulations, si Attorney Karen, kung ganun. Sabi ni Tito Waldo, ingat-ingat sana si PBBM. Naku po, last chance na ito. Agree ako dyan. Last chance na to ng mga Marcoses. So, dapat po talaga next to perfect, almost flawless, mga kaibigan, ang ang administrasyong Marcos. Dapat almost flawless siya. So tingnan natin. Babantayan pa rin natin. Tutulungan natin ang presidente na maging almost flawless. Paano kapag sa pagsasalita? Siyempre, ilan naman pwede natin gawin. Hindi ko nga alam kung nakakarating sa kanya yung mga videos ko eh. Pero at least nakakarating sa inyo, di ba? Kayo naman yung importante eh. Kayo yung mga importante, kayo yung mga manonood. O, tingnan nyo, pinag-usapan lang natin. Mga... Ito yung sinasabi ko sa inyo eh. Pinag-usapan lang natin kanina. May update na. Ang bilis. Ay, nako. Ba't kayo ganyan? Kanina, sabi ko, wag nang pag-usapan si Toledo kasi ano lang naman yun, chismis. O ngayon, hindi na siya chismis. Ah, shortlisted na siya. Mike Toledo, former press secretary of ERAP Estrada Administration, comments on being shortlisted. Kailan lang to? 26 minutes ago. O yan, no? 11:47 a.m. 1 minute ago, mga kaibigan. 1 minute lang. O, see, ito yung sinasabi ko. Kailangan nakamonitor ka talaga sa lahat. Shortlisted na siya, mga kaibigan. So, ibig sabihin, nasa listahan na siya. So, apat na. Apat na sila. So, si Cesar Chavez, si Direk Paul Soriano, Gilbert Remulla, and Mike Toledo. Apat na. Sabi ni Mike Toledo, if public service calls for you to make sacrifices, who are you to say no? But then again, you need not be in government to help. In the private sector, you can be of help as far as the objectives of the government are concerned. Pabebe pa si ano, Mike Toledo. Balita po ito ng Daily Tribune, mga kaibigan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Kaya, Diyos ko, kanina pa tulog ng phone ko. Tapos ito, Diyos ko. Alright. Kanina lang sinasabi ko. Huwag nyo nang pansinin yan. Ano lang yan? Fake news yan ni Mon Tulfo. O ngayon, mga kaibigan, binabawi ko na. Hindi siya fake news. Hindi siya fake news, mga kaibigan. Shortlisted na daw siya. Okay, sige. Please click subscribe po dito sa ating YouTube channel, Coach Jared. Paki-follow na rin po tayo sa ating Facebook page, Coach Jared din ang pangalan. At see you again tomorrow on our next Coach Jared Live. Right? Bye everyone. I'll see all of you tomorrow. Bye!